Ti sumarano papuya ket nagulwan ti Kanayon A Malaglagip. Dagiti agakam ket Ronaldin Bayo, Anna ken anak, Hillary Katakutan, Maria ken Lela, Roland Considine, son-in-law ken tatang, Jonathan De La Cruz, junior boy ken anak, Vernon Mabalay, Sunny Boy ken anak, and Michael Pader, Thomas ken Lelo. Palakpakan kayo inaapo. Ibabamo. Awa. Ibabamo. Rodrigo! Ibabamo. Awa. Awa. Aba! Ibabamo. Ren, hanging down di dalam jauh. Masih pun turun tak ada tayo, tidak kata tak pun jauh. Kira outside. Sunny, Dejay, Bodo, Dr. Isunong yung sika. Data di kunada. Oh, snap! Uy! Hey, actually tayo. Kumusta na ako? Kumusta ka to? Isa kami dalawa lang. Uniform? Uniform? Saklelong! Ako na yung mga agawit sa'yo. Agawit sa'yo. Agawit ka ako sa karapata? Kumusta kayo amin? Kaya to siya garamit si Toast. Itatan ko, may amay marsuna sa Hawaii. Kaya nagtrabaho ijay sa salon. Dispensar na. Ay, Atulog kayo? Apaya nasrog kayo? Adoki aramik yan deta laki. Kita dandan yan pas de kiti trabaho. Naulmod ka! Agtabay kayo! Ano ba kawain?
bukol nga alain ti asawa kinanakon. Sirmata ti asawa kita. Imas? Ayah tanya ayah, kumusta ka? Kasano ka nga anak ko? Tagtagmiin ko danto aldaw nga agtitipon tayo amin. Adanapin ka sa daman. Malagip yo sa ano kaya ti agpalot? Ken, nagpalot at ken nagawag at ti aduwa kwarta? Nay! Adan nagaduwa kwarta! Itani pagkulog ko dito eh. Ano hindi ka bang magkas? Ito nga na ni Joy. Anak! Adaag ito sa atsotopawa. Sa mamaykan kayo itinapintas o bigal timasak bayan. Ay, may kayo unay. Wala mo tinyak na trabaho kay Jai dito eh. Napinpitas ko man na trabaho kay Jai na magkikita ka. Anak! Pagkawanan natin ako. Pagkawanan natin anak ko. Ikilig nga ang dami ito. Para tayo kayo sa mga ito yung internet. Nagabuta ka di dadakil ko si Adayo Asaay, kaya inarami daw na sayad para iti pamilya da. Agyaman ko nila unay dadakil ko. Agbyag! Agbyag! Agyaman tayo na tunggu. Atau tidak bisa para kayo. Agbyag kayo. Lelong ken lelang iti 40 nga anibersaryo.
Sa ako nga agsalat kayo. Agsalat kayo. Ay, kung sinabi ko. Narating sinabi ko. Shock ni Roland. Shock ni Joey. Shock ni Vernon. So nagpakantayo ako.